Mga bata, assignment. Class, copy the assignment. Ang dili makapasa og assignment og ako patindugon sa atubangan. Lucio, ang sabi ni Ma'am Lucio, pag hindi daw tayo nakapasa ng assignment bukas, patatayuin ni Ma'am sa harapan. Ah, ganun ba? A few moments later. Goodbye, class. Goodbye and thank you, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Goodbye, classmates. Goodbye. Tara, ulit na ta. Duga ni Kiroro. Mga classmates, wadto ta sa balay nila ni Lucio. Sige, Lucio, pwede ba kami sumama sa bahay nyo? Sige ba? O sige, para makadumdum po ta sila ang balay ba? Sige, tara. Tara tayo. Ay, mama dito Papa Lucio. Lucio, malayo pa ba ang bahay nyo? Malapit na. Dito na tayo sa aming bahay. Wow! Ang ganda ng bahay nila! Ang ganda ng bahay Gandang bahay ni Lucio, ah. Nga. Mga classmates, doon muna kayo sa likuran. May mga upuan doon. Tara, muna kayo. Sige. Ay, doon raman na yung balay ni Lucio, no? Nindot pa jud ilang balay, no? Pero wala lagi yung mama diri o papa. Basig nagtrabaho, Maria. Ambot ni mo, eh. Sige, makapangutana. Kabalong wala punta kabalo. Tanawa, Maria. Giaway nung kang clear. Bakaw pa na yung magipangutana, Maria. Magkatubag si Claire. Tama bitaw, Maria. Mga classmates, okay lang ba kayo dyan? Ilang kami, Lucio. Nindot diri magdula, o. Kay dako ilang lugar ba? Kapuya po na ng dula, Maria. Uy! Kung dili ka mo dula doon ng pawiks, di ayaw. Sila day, o. Magdula ta ninyo. Dili lang sa ta magdula, Maria, uy. Kapoy man. Magistorya-istoryahan na ilang gutan ninyo. Bitaw, Maria. Interview na to si Lucio. Tanawa, Maria. Kung gusto ka magdula, ikaw ra isa. Ikaw daw, Maria. Salay daw magdula. Ikaw lang isa. Saan ako pagdulang? Ako ra isa. Pagdula, Maria, dakpa-dakpa yung utot ba? Anong pinag-usapan nyo? Magtagalog naman kayo para maintindihan ko. Wakasabot, no? Maria, ayaw katawi ba? Huwag na si kasabot to. Katawan pag mo. Alangan kita, bangan man bukon ninyog away. Lucio, saan ang papa at mama mo? Bakit nag-iisa ka lang? Wala sila dito. Nagtatrabaho kasi sila. Ah, ganun ba? Lucio, sa Maynila ba? Nakasakay ka na ba ng tren? Kusog biyak ay na mo dagan ang tren. Taas pa dyan kayo. Murag bitin bang... Bitaw, Maria, no? Nabitay tren sa Manila. Oo, nakasakay na ako. Maraming bisis. May pa si Lucio clear, no? Kay nakaadto na siya Manila. Kita ka, ano? Makaadto ba kataan na, ano? Layo man kaayo na. Gani, ayahay ko siya, no? Pila kay plite, no? Alangan magdili siya kaagtog Manila, Mariana. Dito man siya nagpuyo sa una. Namalhin naman na sila diri ron sa Mindanao. Kamu ba mga pangutana ninyo wa gyud yung pangsulot sa inyong utok? Unsa di akong gisulti siya dong pawex, niingon man ko nga naipa si Lucio kay nakaadto na og Maynila. So agad ra kada. Sige daw be, ikaw daw pangutana kang Lucio be. Sige, ako'y mangutana ron. Lucio, marami ka bang kaibigan sa Maynila? Wala masyado. Di kasi ako gumagala. Ay, maubo di ay Lucio. Naipa mi diri kay Bibo kaayo me. Ayaw pag Bisaya, Maria, Tagaloga, aron makasabot po si Lucio. Di i-translate nimo. Ha? Kirara, anong sabi nila? Ang sabi nila, Lucio, mas masaya daw dito kasi mas marami kang magiging kaibigan. Oo nga, napansin ko rin. Mas maganda dito sa probinsya. Kasi sariwa ang hangin. Lucio, pag walang pasok, sama ka sa amin. Nangunguha kasi kami ng mga prutas katulad ng mga bayabas, mangga, saging at saka iba pa. Sige, gusto ko yan. Gusto kong maranasan yung ginagawa nyo. Masaya yan. Talagang masaya, lalo na si Kirara, ang bilis tumakbo niyan. Ala! Uwi na pala ako. Lagot ako sa papa ko ngayon. Ala, manugway pa man dahil siya bakag karabaw kandi. Gani, ala. Papa naman, biya no? Uban na lang sa imo. Gani. Lucio, uuwi na ako dahil marami pa akong gagawin sa bahay. Sama na kami sa'yo, Dudong Pawis. Lucio, uwi na rin kami. Bukas na naman, Lucio. Kita tayo. Basta Lucio ha, pag walang pasok, sama ka sa amin. Sige, mga classmate. Bye-bye. Bye! Ingat kayo mga classmate.